Oh, tapos ka na maligo? Good. Nakakapagod bang trabaho today? Oh, sorry to hear that, baby. Mwah. Okey lang 'yan. Tapos ng trabaho mo at wala ka ng kailangang isipin. Makakapagpahinga ka na. Hayaan mo na muna yung stress sa opisina. Next week na yun. Weekend na bukas. Ngayon, oras na ng pahinga, yung mag-relax ka. Kasi deserve mo naman pagkatapos ng buong araw na pagod. Okay? Kaya wag mo na munang isipin yung mga naiwan mong task na kailangan pang gawin. Next week na yun. Nandito ka na. Ako? Ah, okay naman ang araw ko. Hindi naman masyadong exciting, pero productive naman. Nagligpit ako ng konti sa bahay. Alam mo naman ako kapag nagsimula na akong maglinis kung ano-ano na lang lumang gamit ang nahahanap ko. So, ang ending mas marami pa akong oras na ginugugol sa pagtingin sa mga lumang bagay kaysa sa mismong paglilinis. Hmm? Anong binabasa ko? Mga alamat lang. Naglinis kasi ako kanina sa isang kwarto tapos nakita ko itong mga dati kong libro. Nakatago lang pala sila dun. Medyo ano, kita mo naman manilaw-nilaw na yung pages pero mukhang okey pa naman, eh. So, naisip ko, sayang naman kung itatapon o pababayaan na lang. Kaya nagdesisyon akong basahin. Tapos na-realize ko ang dami ko na palang nakalimutang kuwento. Pambata? Hmm, oo, pambata nga. Pero may mga aral naman kasi talaga sila, 'di ba? Tsaka ano ka ba? Reminiscing naman ang mga tama ba? Reminiscing nga ang tawag dun sa English? Minsan, ewan masaya ring balikan yung mga bagay na naging parte ng childhood natin. Naalala ko tuloy nung elementary, excited pa ako bumili ng mga ganitong libro sa book fair. Tapos kapag may bagong kwento, feeling ko ang galing-galing ko na kasi may bago na naman akong alam. Ah, my God, ang dali-dali ko palang pasayahin nung bata ako. Anong binabasa ko ngayon? Nasa alamat ng butiki na ako. What? Oh my God, 'di mo 'yun alam? Oo, merong alamat nun. Seryoso ka? Hindi mo alam? Hala, akala ko alam mo rin. Oh, wait, alam ko na. Gusto mo bang basahin ko sa'yo? Maikli lang naman 'to, promise. Hindi naman siya gano'n kahaba, kaya hindi ka mabo-bore. Tsaka huwag kang mag-alala, ang relaxing din ito pakinggan. Hoy, malay mo makatulog ka actually habang nagbabasa ako. Uy, hindi dahil sa boring 'to ha. Kasi sigurado ako, 'pag pinakinggan mo akong nagbabasa ng story na 'to, mare-relax ka. Alam mo naman, 'pag pagod ka, minsan kahit anong tahimik na boses o simpleng kwento, tsak na aantukin ka agad. At okey lang naman 'yun sa'kin. Actually gusto ko nga, eh. Ang cute kasi isipin na makakatulog ka habang nakikinig sa'kin. Talaga? Sige saglit, ayusin ko lang kung saan ako tumigil magbasa, simulan ko ulit. Oh, siyempre ayoko naman na magsimula sa gitna tapos malito ka, 'di ba? Wala ng sense yung story nun. Huwag kang mag-alala, hindi naman kita iki-quiz pagkatapos, ano ka ba? Makinig ka lang. Tapos kapag ginanto ka na, pumikit ka lang. Good. Mwah. Simulan ko na ha. Noong araw, sa isang liblib na nayon, ay may mag-ina na naninirahan sa tabi ng kakahuyan. Ang ina na si Aling Rosa ay isang relihiyosang babae. Palagi siyang nagdarasal
At sinanay din niya ang kanyang anak na lalaki na magdasal at mag-orasyon bago sumapit ang dilim. Ang anak na si Juan ay isang mabuti at masunuring anak. Palagi niyang sinusunod ang utos ng kanyang ina tungkol sa pagdarasal. Bago dumilim, kahit saan siya naroon, ay umuuwi siya upang samahan ng ina sa pag-oorasyon sa tapat ng kanilang bahay. Maagang namatay ang asawa ni Aling Rosa. Natutuwa naman siya at naging mabait ang kanyang anak na si Juan na nakatuwang niya sa pagtatanim at paghahanap ng mga makakain. Sa paglipas ng panahon, mabilis na tumanda si Aling Rosa at si Juan naman ay naging isang makisig na binata. Si Aling Rosa ay nanatili na lamang sa bahay at palaging nagpapahinga. Samantalang si Juan ay siyang naghahanap ng kanilang makakain sa araw-araw. At kahit mahina na si Aling Rosa, ay hindi pa rin nila nakakalimutan ni Juan ang magdasal. Minsan, habang si Juan ay nangunguha ng bungang kahoy sa gubat, isang babae ang kanyang nakilala, si Helena. Si Helena ay lubhang kaakit-akit kung kaya't agad umibig dito si Juan. At dahil sa panunuyo ni Juan kay Helena, gabi na ito nakauwi. O anak, ginabi kaya't... Oo, sabi ko sa'yo, makakatulog ka rin eh. Ang cute mo talaga. Okay lang, mas gusto ko nga to. Ibig sabihin komportable ka. Ibig sabihin ligtas ang pakiramdam mo rito sa tabi ko. At kung ako ang huling boses na narinig mo bago ka natulog, ewan ko. Ang saya lang isipin. Ay nako, love. Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa atin. Alam kong hindi madali ang araw-araw mo. Maaga kang gumigising, nagtatrabaho ng pagod. Minsan uuwi kang halos wala ng energy pero ginagawa mo pa rin ang lahat. Hindi ka naman laging nagsasabi kapag nahihirapan ka. Madalas ngingiti ka lang at sasabihing okay ka. Kahit alam kong pagod na pagod ka na. Kaya sana, alam mo rin kung gaano kita na-appreciate. Baka hindi ko lang nasasabi palagi, pero napapansin ko lahat ng effort mo. Deserve mo lahat ng lambing na kaya kong ibigay. Deserve mong alagaan. Deserve mong marinig na proud ako sa'yo. Hindi lang dahil sa trabaho mo, ha? Kundi dahil sa klase ng taong pinipili mong maging araw-araw. Isa kang mabait, masipag na tao. Naasawa ko. At kahit pagod ka na, may oras ka pa rin kamustahin ako. Ang dami mong ginagawa para sa ating dalawa. Kaya sana minsan, maalala mo ring ipagmalaki ang sarili mo. Alam mo, hindi ko alam kung naririnig mo ako, pero excited ako sa future natin. Hindi naman kailangan bongga or perpekto, syempre. Yung simple lang, tama na yun. Kahit ordinaryong araw lang na magkasama tayo. Yung tipong gigising sa umaga, magkakape, mag-aagawan kung sino maghuhugas ng pinggan. Mag-iisip kung anong uulamin, tapos sa gabi magkwekwentuhan lang tayo tungkol sa nangyari sa buong araw. Ang saya-saya ko na nun. Hindi ko kailangan ng kung ano-ano pang ingranding bagay. Basta kasama kita, pakiramdam ko, kompleto na. Minsan, naiisip ko rin,
Actually, ang swerte ko talaga. Kasi sa dami ng tao sa mundo, ikaw pa ang naging pahinga ko. Ikaw pa ang naging tahanan ko. Kapag may nangyaring maganda, ikaw ang gusto kong sabihan agad. Kapag may mabigat akong nararamdaman, ikaw ang gusto kong takbuhan. Hindi mo man maririnig 'to ngayon kasi tulog ka na. Kaya sasamantalahin ko na. Ang pogi mo talaga kapag mahimbing ang tulog mo. Mwah! Ang peaceful mong tingnan. Parang nawala lahat ng pagod na dala mo kanina. Promise ko sa'yo, love, habang ginagawa mo ang lahat para sa future natin, gagawin ko rin ang parte ko. Aalagaan kita, susuportahan, at ipapaalala ko sa'yo palagi na hindi mo kailangang dalhin lahat ng mag-isa. Magkasama tayo rito kasi team tayo, 'di ba? Thank you sa pagmamahal mo. Thank you kasi araw-araw mo akong pinipili. Thank you kasi kahit may mga pagkakataong hindi ako madaling intindihin, hindi ka agad sumusuko sa akin. Hindi ko alam kung anong ginawa kong tama para maging parte ka ng buhay ko. Pero sobrang thankful ako na nandito ka. Mahal na mahal kita. Sige na nga. Tulog na rin siguro ako. Good night, love. Sweet dreams. Sana magandang panaginip mo. At sana, ako pa rin ang una mong hanapin pagmulat mo bukas. Good night. I love you.